So guys, mukbang tayo ngayon ng hipon and sariwang sariwa lang to guys. Kakahuli lang ni Papa. So, dapat pambenta to. Buti nabigay, buti binigay sa atin. Kasi may kamahalan nga to pag bibilin sa pakiluhan. Tapos meron tayo itong matabang. Yan guys, wow. Yan guys, nakita nyo. Grabe yung aligi niya. Ayan, pasensya na maingay yung nagpiprito pa kasi ako ng isda. Sariwa din siya. Ayan guys, oh. Grabe yung alig eh. Ayan o. Ayan o. Grabe o guys. Legit, nakasok-usok pa. Ayan, mukbang muna tayo ngayon. Mukbang mag-isa. Guys, oh. Wrap. Tatanggal natin ng balat. Pag sa ano mo ito binili, napakamahal nito. Dito buti na hihingi pa natin. Guys, oh. Umula-mula. Guys, oh. Up. Tapos kunting kanin. Up. So the best din to, yung alig eh. Tigas pa oh. Guys oh. Matok-osok pa. Wow, sarap. Up. Maya muna tayo. Punta sa ipon. Guys, yung taba. Ano yan? Taba. Grabe yung taba niya. Nasa ulo pala yung taba nito. Kaya parang dito sa ano, nandun sa may karob. Up. Tama dito ko yung tanghalian. Hapon na. Tapos na kasi mag-live sila, ano. Pasayos na. Nabalik ko lang yung ano, piniprito ko. Baka matutong. Ayan na. Nakakam talaga guys. Ang gusto? Kita nyo? Ayan o. Yung kulay orange. Ayan o. Grabe yung taba niya. Ayan o. Ang nagjago pa. Grabe, paano? Yung taba.
Ada. Ada lagi. Ito. Laman, tumang taba.